So for today tayo ay magre-react sa video ni Doc Adam kung saan kino-call out niya ang mga medical advices ni Dr. Farrah. Ano nga ba ang mga medical practices at treatments na kino-call out ni Doc Adam na kailangan sagutin ni Dr. Farrah? So watch out, be ready, let's react. What up guys, this is Jar from ghesai TV and we're back another episode of Reaction Time. At yun nga po, bago tayo magsimula sa ating topic, ang sabi sa statistics, 87% sa inyo hindi nakasubscribe guys. So please subscribe, support my channel para maging mala Mr. Beast ang ating channel, God willing. At mala PewDiePie style din tayo para kahit pa paano pag mala Mr. Beast ang magiging style ng channel natin, marami tayong matutulungan at marami rin tayong mapapatuwa. So click nyo yung subscribe button. Okay, going back na tayo. Actually, this is the part 2 nung una kong ginawang video. So sa part 1, pinag-usapan natin yung mga iba't ibang mga technicalities na nakikita ni Doc Adam na kailangan sa tingin ko ay sagutin ni Dr. Farrah. So ngayon naman, magko-concentrate naman tayo dun sa mga medical practices, medical advices, at tingnan natin kung darating na di umano'y video ni Dr. Farrah na i-debunk niya si Doc Adam, feeling ko ito yung mga parte sa video ni Doc Adam na kailangan niya sagutin. So that's what. Sa bahagi na ito, pag-uusapan natin ang medical advice ni Dr. Farrah na nakita ko. Kasi nga, alam na natin that she graduated medical school. She is actually a doctor. The world's most experienced doctor. So pagdating sa medical advice, dapat alam na niya Lupit kung talaga. ano ang tama and kung ano ang mali. Especially if she's the world's most experienced doctor. So ayun, yun yung unang parte na kailangan nating klaruhin sa lahat na nanonood. Nakibabasa ko sa comment section ko rin na ito sa video na to, in fairness naman kay Doc Adam, sinabi naman niya na tunay na doktora, medical doctor, si Dr. Farrah. Kasi merong iba sa mga comment section na nababasa ko sa akin na inaatake nila na hindi naman doktora yan. Yung isa siguro, baka yung sa healing galing, hindi rin ako sigurado. Kaya kung mapapansin nyo, sinasabi ko lagi, Dr. Farrah, Dr. Calvario, kasi at the end of the day, kung napatunayan na talagang doktora sila, baka ako ay paparatangang sinungaling. So mas maganda ng di sa akin manggagaling na hindi sila doktora para ako yung hindi mapapahiya. Ako yung matatawag na sinungaling, di ba? Kung talagang tunay na doktora sila. At kung napatunayan naman talaga silang hindi doktora at tinatawag silang doktora, ako naman yung tanga. So aaminin ko na yun. Mas gusto ko na yung maging tanga kaysa sa maging sinungaling. So ayun, let's continue. Ang mama ko po ay may goita. Ano ang pwede at hindi pwede kainin? Mag-potato compress po kayo. Patatas? Paano makakatulong ang patatas sa goita? Goiter. Yung goiter yun dito sa ano yun, di ba? Doon ka kamali sa may leeg. Kumpletuhin natin, balikan ko lang ha. Sabi niya dito, mag-potato compress po kayo. Slice po ninyo yung patatas at ilagay sa leeg. Slice ang patatas, ilagay sa leeg. So, hindi ko ma-picture out yun at hinanap ko sa YouTube channel ni Dr. Farrah kung paano gawin. Wala rin po. So, nagharap na lang ako sa YouTube at ang nakita ko is this one. Title nito is Potato Compression. Ayan. So, luma na yung video. Ano, kailangan year pa to? 2014? Ayan. So, click natin ha. Fresh or wrap. I want you to boil a fresh potato. All right. Ayan, so we boiled have ang fresh one potato. sizzling hot potato. All right. And Okay. I put it in my pressure cooker. Now, don't use the microwave. Please stay away from the microwave. Okay, You're going to noted. take this hot potato that's cooked to the fullest, and you're going to place it inside of your cheesecloth. Okay. Cheesecloth. Oh, okay. This is how well your potato is cooked. Now it's going to be really, really hot. You're going to apply it to the person's chest without anything on top of the skin. So you want to have the cheesecloth on top of the skin. It's very hot. So especially with children, be very, very careful. Make sure that you test it here on your arm and see Okay. how hot you can handle it and how hot your child can handle it. So, ayun guys, nakita nyo naman, hindi katulad nung sinabi niya dito na slice, no? At ilagay sa leeg. Ito naman, parang hot compress. Ba't di na lang ako bumili ng hot compress at yung potato, lutuin ko na lang. No sarcasm Pero, di ba parang kainin mo na lang yung potato o kaya bumili ka na lang ng hot compress na nabibili sa Lazada. Abangan nyo ulit yung December, at 12 naman, sale na darating. Anyway, let's continue. Hello,
So a lot of you have been asking me lately about lung detoxification and urinary tract detoxification. So one of the best recipes that I have discovered is actually using asparagus, okay? Nice. Now's a good time para sabihin that yung ganitong klase ng detoxification makes very little sense medically. Harvard Medical School, the dubious practice of detox. Dr. Farrah, inaraw mo ba yan? Sa Harvard? Inakala ko nag-aaral ka sa Harvard? Okay. In fairness, nakakatawa. Nakakatawa yung segue ni Doc Adam na biglang atake doon sa Harvard niya. Again, for me, walang problema doon sa detoxification o whatsoever kung ano man ang ginagawa na yon. Pero, tingnan natin yung website na sinasabi ni Doc Adam. Basahin natin. Okay. So, ito yung website na sinasabi ni Doc Adam. Ayan, the Harvard Health Publishing. So, Harvard Medical School. Kailan natin yung text. Ayan. Para mabasa nyo rin. So, yung sinasabi dito, pag-concentrate tayo ito, sa detox diets. Ayan. Diretso tayo sa pinaka, sinasabi niya. Purpose, ayan. To restore energy, lose weight, and relieve symptoms of chronic conditions like arthritis and fibromyalgia. Sorry if I butchered that word. Tapos, evidence of effectiveness. There are no data on this particular diet in the medical literature, but many studies have shown the fast, extremely low-calorie diets invariably lower the body's basal metabolic rate as it struggles to conserve energy. Once the dieter resumes normal eating, rapid weight gain follows. Much of the weight loss achieved through this diet results from fluid loss related to extremely low carbohydrate intake and frequent bowel movements or diarrhea produced by salt water and laxative tea. When the dieter resumes normal fluid intake, this weight is quickly regained. Itong risk. The diet is lacking in protein, fatty acids, and other essential nutrients. Carbohydrates supply all the calories, an extremely low 600. The daily laxative regimen can cause dehydration, deplete electrolytes, and impair normal bowel function. It can also disrupt the native intestinal flora, microorganisms that perform useful digestive functions. A person who goes on this diet repeatedly may run the risk of developing metabolic acidosis, a disruption of the body's acid-base balance, which result in excessive acidity in the blood. Severe metabolic acidosis can lead to coma and death. Pause. The price of the book and the handful of food items. O yan, nabasa nyo naman. Ako binabasa ko lang, hindi ko naman sinasabing hindi ko naman sinasabing kontra ako or what. For me walang problema sa pag-detoxify, basta alam ng doktor. Yung lagi ang dati dyan, ang hidagi dyan. Dapat alam ng doktor ang ginagawa mo. O kaya meron ka talagang dietitian, tama, kung hindi ako nagkakamali, na yun talaga yung titingin sa pagkaya mo, which is, yan yung mga tumutulong sa mga athletes natin. Let's continue. When our body gets congested with a buildup of toxins, it can lead to some side effects that aren't fun. Okay, titignan natin kung ano ang sinabi ng Quackwatch tungkol dito. Why we should be skeptical. Instead of recognizing that many factors, including diet and hereditary, contribute to cancer, she claims that its underlying causes are toxins. Oo nga, sa ngayon ako dyan. So, hindi daw di umanong ina-acknowledge si Dr. Farrah ang mga factors na nagko-contribute sa cancer, kundi ang cause palagi ay toxin and weakness ng immune system natin. Again, hindi natin dine-deny ito na totoo naman talaga na merong dahil sa toxins kaya tayo nagkakasakit o nagkaka-cancer. Pero dapat din siguro sa videos ni Dr. Farrah, i-inform din niya siguro na hindi ito angkop sa lahat ng tao. Diba? Kasi tiningnan ko yung buong video, wala naman siyang sinabi na ganon. May aside sa toxins and at mga iba-iba pang katoksikan sa katawan natin, hindi niya sinasabi na ang possibilities na namamana o kaya genetics. So, talagang kailangan sagutin ni Dr. Farrah yung mga debunk videos ni Doc Adam para to be fair, kailangan din maklaro sa atin, maklaro rin sa kanya ito. At lagi nga sinasabi sa channel na to, para maging patas dito, ma'am. Para maging fair tayo dito. Ayan, sabi nga ni Rafi Tulfo, maging patas tayo dito. Tapos,
siguro ako, advice ko na lang, ako, ito papakita sa inyo isang website na sure ako makakatulong sa pag-detoxify ng lungs. Ito yung makakatulong sa pag-detoxify sa lungs. Kasi kanina, kasama yung lungs yung asparagus. Well, ito naman talaga nakakatulong yung asparagus. Pero ito sa tingin ko talaga yung isa sa mga tunay. Yung health benefits of ocean air. Yan. Pero na lang kung maano na yung nyo. Ang inyong dagat toxic na at medyo hindi na healthy o marumi na. I doubt na pwede mong singutin ng hangin doon dahil mabaho ang tubig. Anyway, ibibigay ko na lang yung sa description down below yung website para mabasa nyo rin. Ito yung studies daw na pwedeng makatulong sa pag-inhale ng ocean air. Thinner mucus, improve lung function, reduce coughing, decrease sinus pressure. At yung sa mga sinasabi nila, yung sa may mga hika, di ba? Na mas maganda daw pag galing ka sa city, lalo ni tayong mga nasa city ngayon. Once in a while, bumisita tayo sa beach, langhampin natin yung fresh air na naamoy natin sa malapit sa tabing dagat. Let's continue. Just mash it. Make sure they're very, very soft. Okay. Okay. So, the water there, where you boil the asparagus, you can drink it. This one, just mash it. Dr. Farrah, you want blender? You want blender? You can also blenderize them. If you have a blender, it would be a lot easier for you. Dr. Farrah, I've got a blender! You just give it to your relative, to your patient who is suffering from a lung cancer or just for any respiratory tract infection. And also for urinary tract infection. Oh, dami na gagamot Masustansya ba ang asparagus? Siyempre. Makakatulong ba ito sa lung cancer? Might help a little bit, but it's definitely not a treatment. So, anong pagkakaintindi naman natin sa part na to? Na parang, doon sa video naman talaga, to be fair sa asparagus, healthy nga naman talaga to. So, nung pinanood ko yung videos nung sa asparagus, ako lang sa inyo yung video ni Dr. Farrah on that. So, ang title nito is Lung Cancer, Weak Lungs, and Other Respiratory Tract Infection. Ayan. Dr. Farrah Natural Method. So, ito yung ginagawa na ni Doc Adam na video. Ayan yun. So, pinakita yung steps. And there are a couple of minutes. Sa dulo ng video, makikita mo tong results. Ayan. Sa results daw. Ayan. Okay. So yun, hindi ko na mapakita lahat. Copyrighted. Anyway, so doon sa huling video, sa nakita nyo naman, pinakita niya yung mga results di umano. Ako naman, suggestion ko, wala akong against sa natural medicine. That's okay. Asparagus, ganyan. Kung sa tingin mo treatment talaga, wala tayong dyan. Pero for me, kung marami na palang studies coming from her, hindi ba possible na isubmit sa medical field para pag-aralan mabuti, paggamitan ng tamang studies at kung ano man ang gagawin nila doon, na parang yung tinatawag nating may studies or parang, alam niyo, sa thesis, para talagang ma-discover kung ano yung mga pinaka-effective talaga. To be fair, para patas tayo dito na baka naman pala tunay talagang yan ang applicable sa lahat ng tao, majority ng tao makakatulong. So why not submit it to the health board or kung sino man ang nakakasakop ito. Let's continue. If you're suffering from a mild to serious skin disease, you might want to try white vinegar as a home remedy. Ano ang White ibig vinegar? sabihin ng serious? Suka? Makakatulong ba ang white vinegar dito? Makakatulong ba ang my. white vinegar dito? For any medical students watching, yung pangalan sa unang sakit dyan, neurofibromatosis. You need to know that for your exams. Oo nga pala, hindi makakatulong ang vinegar dyan. When people say that one thing is maganda para sa lahat ng conditions, sorry, pero medicine does not work like that. Agree tayo sa sinabi ni Doc Adam doon sa huling statement na yun na hindi lahat ng gamot or lahat ng treatment applicable sa mga tao. So, herbal man yan, actually, pati yung mga, mga conventional medicine natin, dapat pa rin, ikukonsulta mo pa rin sa doktorya kasi iba-iba ang mga body types natin, iba-iba ang body masses, iba-iba ang lahi, iba-iba ang culture, iba-iba rin yung kinakain natin. So, sometimes pa nga, baka yung gamot na yun is possible pang sa atin allergic reaction tayo doon. So, hindi talaga maganda yung payo na ito lagi ang pinaka-okay sa'yo. Delikado yun. Let's continue. For fibroids, ang pinakamaganda ho dyan, you can use damong Maria. Myoma. Okay. So, myoma remedies, the best thing to do is to drink damong Maria. Polycystic kidney Damong Maria. ovarian syndrome. Okay. Herbs that can help you is damong Maria. Artemisia vulgaris or damong Maria. That's the best for PCOS. The best. The best, the best, the best. Statements katulad nito,
give people a false sense of security about their illness. Imbes na magpatingin sila sa isang doktor, gumamit na lang sila ng Demong Maria. Now, maybe may konting ebidensya pagdating sa Demong Maria, hindi ko alam. But it's definitely not the best treatment para sa mga sakit na ito. Ito lang naman ang question ko dyan kasi hindi naman tayo sa medical practices, no? Ang alam ko, kayong mga nanonood ng Grey's Anatomy, hindi nila as much as possible sa mga pasyente nila, hindi nila sinasabi ang salitang 100% na gagaling to, magiging okay to. Ngayon naman, obviously naman anong purpose kung bakit hindi mo pwede sabihin yun kasi nga false hope yun. Ngayon, kung bang mag-reseta ka naman ng gamot, ethical din ba na magsabi ito ang the best para sa iyo? Lalo na kung sa YouTube channel ka, hindi mo namang hawak yung data ng isang tao, yung medical history niya, is it ethical ba to say na ito ang the best sa ganyang bagay? Question yun, hindi ako it's a valid question I think na gusto ko rin malaman. Let's continue. You can take siling labuyo. It can, even if you're having a heart attack, that will save your life. You have cancer. The best thing for you is garlic. The best. Kung susundin ang advice na ito ng tao, they will die. What? Yes, yung karamihan ng recommendations niya are just vegetables and fruits. Because binibenta niya, Doc. It's not the vegetables or the fruit that I don't agree with. Siyempre, masustansya yan. Kung meron isang tao na meron cancer, ang gusto niya uminom ng garlic, bahala siya dyan. Wala akong paki. The problem here is the impression it gives to the viewers that these things can have a big impact sa sakit ninyo. Hindi. Iwanagin natin yung part na yon kasi inamin naman ni Doc Adam na hindi siya kontra sa mga herbal or kung anumang natural thing ang gagawin mo. So, tinry ko na rin yan yung pag-inom ng bawang. Kaso, kahit wala po akong cancer pero tinry ko na yung pag-inom ng bawang. Maliban na lang, tinigil ko na lang kasi nakaka-bad breath. Healthy pero nakaka-bad breath. Magiging amoy ka. Basta, alam nyo na yung amoy na yon. So, ang sinasabi dito ni Doc Adam, ang hindi maganda sa nangyayari is kapag napapanood to ng tao, nagkakaroon siya ng sense of, ito pwede rin sa akin to, pwede rin sa akin to, ito ba yung best para sa akin? Instead na sabihin mo muna sa simula ng video mo na, o kaya sa ending ng videos mo, na kapag hindi effective or hindi tumatalab sa'yo, magpakonsulta ka na sa doktor. First, I want to say I'm not a doctor, and I'm not telling you what you should do because I can't give medical advice. So what you need to do, if something's not working, then you need to stop and immediately seek medical advice. Yung kasi yung nakita kong doon nung pinanood ko isang video ni Doc Farrah, walang ganon na parang pa-diagnose ka na kung wala pa rin nangyayari. Which is I think dapat sagutin ni Dr. Farrah sa kanyang upcoming di umano na debunk video niya kay Doc Adam para at least ma-clarify na pakita niya na nagsasabi siya na magpakonsulta rin kayo sa doktor kung talagang di na gumagana itong advices ko. Let's continue. For breast mass, okay, Boson can help, but there are also other minerals that can help. How can Boston Sea help with a breast mass? It's also very good for the breast, and there are a lot of patients who have breast mass, and they are putting iodine in their breast. Okay. Usually nawawala. There are some patients who would testify for iodine. Okay, so that's one of the reasons. So you have to eat a lot of seaweeds. Seaweeds! Ulit na naman, testimonies are not evidence. Hindi porket sinabi ng kapitbahay mo na nakatulong ang isang gamot sa kanila that it has evidence and it will help to other people. A testimony ay isang kwento lang. Halimbawa, lumaki ang manoy ko dahil sa chia seeds na ito. Walang ebidensya. Storyline yan. Doc, mas malakas ang manoy ko dahil sa blender mo? Walang ebidensya. Kwento lang yan. But Dr. Farrah has so many testimonies all over her pages para ipakita sa tao na nakakatulong daw ang gamot niya sa tao. People in the Philippines need to learn to question testimonies. Ang daming tao gumagamit ng testimonies para magbenta ng product nila. Para sa akin, bilang isang doktor, I have a big problem with people using testimonies para magbenta ng products nila. O para ipakita sa tao na tama ang ginagawa nila. We need facts, we need evidence, we don't need testimonies. So anong take natin to sa last statement to? Yun nga, in fairness, marami nga sa ating nagbebenta ng mga herbal na usually testimonies ang pinapakita. Siguro for me, wala namang masama sa testimony, no? Pero iba pa rin talaga pag yung testimony na yan isubmit sa
tamang studies para fair, para balance. Ako, for me, wala akong problema sa testimony kasi malay mo naman talaga gumaling siya, no? However, at tatas tayo dito, titingnan din natin Square and square kami rito. paano kung yung nag-testimony na bayad din pala sila. So, di ba? Kita niyo yung yung punto na una, wala tayong tutol. Kung gumaling naman talaga siya, gusto niya ikwento ng voluntary, okay, walang problema. Pero, syempre, pa-check up ka pa rin. Ang mahirap, bibigyan ka ng testimony at pinanood mo to, hindi mo naman pala alam na bayad naman pala itong artista na to or itong model na to. So, hindi ko sinasabing sinungaling yung mga nag-testimony. Itong sinasabi ko lamang is, pakalang naman para pag-isipan din natin mabuti. At tama yung sinasabi ni Doc Adam we need to learn to question these testimonies para na rin sa ikabubuti natin. For the last time din, ang sinasabi ko ulit sa inyo, hindi masama ang naturopath or ang pag-take ng gamot, payaba, sili, or what, as long as alam po ng mga doktor nyo yan na tumitingin sa inyo. At para sa akin, ang tunay na naturopath, yung kilala ko, alam ko mga naturopath, wala po silang produkto na binibenta sarili nila. Meron silang binibigay na diet or ito ipapakita nila na ito yung kailangan mong intake ito yung juice, ito yung halo-halong mga juice yun na kailangan mong intake for 2 weeks straight. So para sa akin, yun yung mga tunay talaga na hindi nananamantala ng tao. At ang kagandahan pa nun, itong naturopath na to at yung kanyang, kunwari, doktor ko, nag-uusap sila at nagtutulungan para sa tunay na ikagagalik ng kanilang pasyente. So comment down below guys kung ano masasabi nyo at sa tingin nyo tama rin ba ang aking hinala or tama rin ba ang aking sa tingin observation na dapat itong mga bagay na to isagutin ni Dr. Farrah sa pagdating ng panahon at sa pagdating ng kanyang upcoming Debunk video niya kay Doc Adam. Let's wait na lang. That's it for our episode. Don't forget to like, comment, and subscribe. I-share nyo rin itong video at i-click ang notification bell para updated kayo sa latest happenings. So again, see you next time. Ingatan po kayo ng Diyos sa inyong paggawa and God bless sa inyong lahat. Bye-bye. Hey do. Bye-bye.